Okay, jadi assalamualaikum kanyukatan. Mga tay mangud ko kalasahan, mga bangsa ko tausog. Jadi, ako natod pagsarang sukulan ko, subscribe, magsukotod kanyukatan. Jadi, mga may pa naka-subscribe, subscribe kamu, yan na mamatakan kamu, pray na guys, pray. Okay, jadi ya itu kalau pai, like, comment, and share. Okay, mudah-mudahan membagikan nyo, sehat dekatan, magsukul kanyukatan. Okay, bye guys, kita enjoy. Yung pagsihat na ini. Pang! Nasa? Ya, melingkat kita kumabret. Ang kita akan sa Sige niya, katun ta. Ha? Tung. Oh, yan. Yun mo, ano mo? Ano abang? Kami ba yung mukha? Saan niya? Kulit mga kaon? Pang! Uka ba badyo. Dami rin. Yari. Kasi. Oh, panaw. Ha, kawin eh. Ay, kawin buhay. Pang! Kawa. Mga para nila kyakan ulit. Pang! Siapa? Pero na rin ha. Tayo nyo naman. No. Derek. Hoy! Kaya nila mission sugat doon. Kaya mabadyo na ako. Ipansin na mo. May talaga mo yan. May talaga. Isyo. Wow! Pang! Oh, noong ni nagpinasakan yun. Pang! Kami magyo. Tagad. May pilang kanil siya. Hindi gusto magulang niyo. Pang! Dapat ko mo ng guro-guro bulang puasa. Pang! Ito, sinsin lang. Wala. Ay, ini malikat na. Malingkat. Pinipingat. Hindi mo nagkiyawan yan. Mayroon din magulang puasa sin biyahon. Ito, dila na kanilang kawanan. Dila na kanilang kawanan. Ito na ba kanila? Kaya dyan kako. Pang! Sumiko pagbukaan. Mangi sa nito. Ba't mo ganyan? No.